Okay, so fourth and last day ito, tunay na last day na. So ayan, kinabit na yung kapirasong polycarbonate yung sa sulok. Ayan, tas konting ano na lang, finishing touches ng mga pintura, yung mga naiiwan part na hindi na pinturahan, pinipinturahan na ni Kuya Arnold para okay na lahat. Next project naman susunod mga guys. Yan. Tapos sinukatan na niya yung ano, yung nasa taas na portion. Nakapapera ng agad si Boss Chris. Para planuhin na kung anong gagawin, kung bububungan ba o railings lang. So bahala na, let's see soon. Yan, so makita nyo na yung kabuuan. Yan, hanggang dito sa kabila. Ayan, yung dulo kidney, right side. Ayan yung mga tubular pipes nya, framing. Ayan. Tapos syempre magulo pa, mamaya cleaning time na to. Lilinisin na yung mga tambak, mga basura, mga pinagtabasan dito para maganda-ganda na. Ayan. Hi mga guys. Nakapasok. Lasing kami ni Boss Chris. Pag walang storya eh. So yan guys, so painting ulit yung sampayan para magbalance yung kulay niya. Hindi naman kulay tubo lang. Finishing touches na lang talaga to. Okay guys, so habang nagpi-finishing touches si Kuya Arnold, mag-iimis-imis na ako dito. Sorting ng mga ano, ng mga pinagtabasan, yung mga kalat, mga basura. So, konting bawas na ako para mamaya okay na. Naglilinis po si Boss Chris ng mga kalat. Mga kalat namin. Okay guys, so ayan, nagbibisa si Kuya Arnold. Habol tayo sa traslasyon. Okay na siya rito. So, until next project na lang siya kung meron pang Sana kumita ka agad si Boss Chris. Pagka-budget ulit. Okay, so pag-alis niya, ako naman siguro yung mga ibang ano, kailangan ayusin dito. So, see you guys later. So, magpapaalaman na kami ni Kuya Arnold. Guys, muna na ako. Tapos na namin ni Boss Chris. Next project ulit. Sana sa mas lalong madaling panahon. Yan guys, thank you for watching. Thank you, boss. Thank you. Thank you. Peace out. Thank you. Ingat Kuya Arnold. Boss, wala na ako. Maraming salamat. Boss Chris, wala na ako. Ingat ha. Salamat. So yun guys, end ng renovation trellis roofing natin. So dito, kita nyo yan papakita ko sa inyo.
Ayun, so yun yung guys yung ginawa ni Kuya Arnold tsaka ni Kuya Gado na trellis roofing. Kung nakikita nyo yung kulay parang bronze na polycarbonate sa taas. Yan. Yan. Pasensya na sa wall ng bahay namin, hindi nakapalitada yan eh. Kasi ano pa tayo, bakanting lote. So may magpapatayo pa ng bahay dito, sa matatakpan lang din yan. Yan. So konting ayos-ayos lang. So yun. Okay guys, so oras ko na. Pinis ko sa rooftop yung mga kalat. So samahan nyo ako doon. Tingnan kaya natin tubig konti. Yun, watercolor. Ito po ang ano, ng isa sa trabahadora ko. Hindi naman dyan. Yan. Yan ang taga-pintura ko.